Ano ga? Ah? Mamaya, malupat na lang. Saan na bang labasan doon? Ay, oo, dyan lang. Tara na, tara na. Close door. Oh, up. Hindi ka nagutom? Hindi ka nagutom, te? Bilisan nyo, at ako'y gutom. Ilabas mo na yung panlatag. Maple Festival. Maple ba? Maple. Maple tree. Maple tree. North Asia Commercial. North Asia Commercial. Ngayon lang ako nakarating dito. Oh, Sa festival sa Alabang, narating ko yun, pero dito, ngayon lang. dito lang ako nakarating sa Mulawisya. Tara, bababa tayo. Hey, people. Naroon. Di ba ganito siya? Google na. Hindi, talagang palabas lang dito yun eh. Ito nga sa baba. Ayun, oh. Ang ano nga nilalagay, babe? Yung part dyan, oh. Ayun oh, may labasan dun oh. Dito din nalabasan yun, pero baka diretso itong mall pa doon. Ito na yung nangalan natin ko. Hindi, parang lalabas. Oh, dito, tingnan mo dito, dito, may exit oh. Yung mismong paglabas mo yung bilihan natin. Sabi ko sa inyo, nasa is na. Sabi ko sa'yo, puro lakad tayo buong taon eh. Gago. Si Pangga oh. Sino yung nanonood yan? Makikita. Wala na. Ay, MTR yan. Takot na ako mag-exit.